Espesyal pala ang araw na to mga kabragon dahil hindi lang isa o dalawa kundi 6 na itik at 4 na manok ang aming lulutuin. At syempre bukod po dyan ay hindi maalis yung pansit bato at dinuguan na ipinagmamalaki ng Bicol. So shoutout muna pala sa mga nagtutulong-tulong dito. Nandiyan si Joshua, si Manny Ote na nagsisibak ng kahoy, at dito naman banda sa may kawayanan ay nandiyan si Mamad, si Mama Unding, si Nini na nagduduyan, at si Manay Bibi na nagpipiga ng niyog. At yan yung gagamitin sa paggawa ng ibus o suman na niluluto na ni Mama Unding. Ito nga po pala yung may birthday, si Jerry Perpinan. Happy birthday sa'yo. Kasama niya yung kanyang partner na busy. Ito na nga po ay binabalot na yung ibus ni Nanay at ni Maisilin, na talaga namang mahuhusay ang pagdating sa pagbabalot ng ibus o suman. Ito palang gawa nila ay yung gawang kinawayan. At ayan, kinachap-chap na nga ni Manoy Ote yung manok na titinulahin para mamaya. At dahil magtatanghalian na, kaya magsasayang na ako. Ganito pala yung proseso sa pagsasaing. Magpapakulo ka muna ng tubig bago mo ilalagay yung bigas. Dapat malupit ka din dito magtansya ng sabaw para hindi siya mahilaw o malugsa. Pagkatapos ko may buhos lahat ng bigas ay pinapantay-pantay ko lang diretso takip. Shoutout pala kay Paywong na siya yung ship cook. At shoutout din kay Noyo Edison Blando na parating nakasubaybay sa ating upload. At yan, masaya silang nagbibiroan habang hinahanda namin itong mga rekado para sa unang lulutuin na dinuguan. Ang lulutuin palang dinuguan ay 1 kilong laman ng baboy at 3 kilong isaw. Ang isasawag pala dito ay kamuting kahoy dahil mas matagal masira o mapanis, at bukod pa doon talagang mas masarap siya at bagay na bagay sa dinuguan. At dito pala ay nagisa na si Paywong ng bawang, sibuyas at luya. Pagkatapos, kanya nang igigisa yung ginayat na maliliit na karne at isaw ng baboy. Nung naigisa na yung karne, ay naglagay na dito siya ng 1 tabong tubig para mapalambot yung karne. Nung medyo malambot na yung karne, ay nilagay na din yung kamuting kahoy. Ito talaga yung kadalasan na isinasawag sa amin, yung kamuting kahoy. Dahil matagal talaga siyang masira, di gaya ng munggo, makaroni at kalabasa. At yan, nilalagay na nga yung pangalawang gata na may halong dugo ng baboy. Pasintabi po pala sa mga hindi kumakain ng dinuguan dyan. Ito pala yung dinuguan na Bicol version. Mas masarap talaga siya kumpara sa dinuguan sa ibang lugar na yung purong dugo lang yung inilalagay. At nang malapit-lapit na sa katotohanan ay binuhos na din yung pinigang kalamansi at yung unang piga ng niyog na may halong dugo. Ito na pala yung magpapalapot dito sa dinuguan na Bicol version. Napakasulit dito kapag ititerno siya sa pansit bato o kaya naman sa puto. Dito pala ay linalasahan na ni Paywong kung okay na yung kanyang timpla. Nung okay na, kaya isinunod isa lang itong itik. Ito pala ay aadobuluhin sa gata na may malunggay. At yan, malambot na yung itik kaya nilagay na itong unang piga na gata. Dahil tapos nang lutuin yung adobadong itik, kaya isusunod naman itong tinulang manok. Dahil dumating na yung aking kuya, kaya ito siya naman yung nagigisa ng titinulahing manok. At yan, ibinuhos na ni Paywong yung 4 na native na manok. Kunting gisa-gisa lang yan at palambot, goods na yan. Maraming salamat pala kung nakaabot ka sa dulo ng video na to. Pagkita-kita muli tayo sa susunod na video.